Kapit, ating parang birthday. Sabi mo mag-celebrate birthday, happy birthday to Ate Janet Valeriano. Kaya po magpitaas sa atin si Putal. Ate Janet, happy birthday to kayo. God bless.
Bibili ka na? Sige. Meat? Para sa meat. Excuse me po. Ito, yan na yellow. Dalawa? Okay. Makita ka pork beef. Pork. Ay, yung... Ikaw na yung bahala. Ribs? Yeah. Sige, sige. Yan mo na 1 kilo. Hello. Sambutan kay Betong Pirasya. Kanya mo na rin eh. Sambutan ko yan. Kurang ka na dyan here. Papan? Masabay ko. Papan. Ano to pinananayin nito?
Dito po, dito na kayo. Pula na lang. Wala siya number mo dyan. 0965. Nakabili ka na ng meat? Meat, tsaka shrimp. Oo, oh, bilis. 5 minutes. Dito ka lang? Dito na rin ako.
Yung hindi yung ginger. Ginger. Tomato? Bili ka na rin para sa... hindi. Kasi may palengke naman tayo sa tomato. Yung parang ngayon lang sa kabukas.
Try ka daw. Malaria na. Bumili na ako ng garlic para in case mag-garlic siya. Oo.